عليكم حافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين. Halo. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ صدق الله صدق الله العظيم. Nana unatano kia ta'lim tano Bismillahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Kenapa wei kaki dengan lagi apa yang wei? Tunggu juga bubut. Ah? Okey, tapi ya bintang kita dulu. Oh. Ania kata nak tuan dulu kembali dah. Awak yang di makan betan ini ada. Ini tanu Allah jika ia dia ta'lim tu dan para kamberakatan kita Allah dan kami mantu dari dulu sekian ke raja wabil baik sampai bulan Rajab. Nah biar kita Allah di utapang likan di surat Tanusir. Ya Allah na pakamberakatan tanggal kami Rajab dan Sya'ban narampai nga hingga ke bulan Ramadan. Kita mana di pamangan si kuwa may dapat ibu. Halo. Halo. Okay, dari ibu yang mati insyaAllah dan be
biya tatano kasunod sa bulan na Ramadan. Na kebisitan o kuman. Aya ka kebisitan o nakebisitan o sa atamat, sa Quran, kebisitan o sa mga tasbih, kebisitan o si iku kabati ako Quran, kapanahajud. Inulitan di pangnego Allah ay Allah na sampai kami ka Ramadan na mapipiin na kami. Pagod no mini sampai ka Ramadan na may ka pesakit kami. Ha? Na sabab san nana sumang ulamatan no na ikirada taraya ikirada taraya amang pensu Ramadan ikirada taraya amang pensu Ramadan na khilaf sa mga ulama disiran mga pagayon na yung pagpagan niya din ang kapapagayon na yung naging pantag sa akin na iya mga nagawi mapapadalong sa akin na iya Rajab, mapapadalong ko Shaban, mapapadalong bulan na Ramadan. Imatong na ayak mga di pagpawan at imatong naging na iya. Hello. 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 Ayak man iman tadi ko pawalaan na gina iya kantan sa gina Laylatul Isra wal Mi'raj. Na niyak nuto sa gina utadar pa Muhammad Muti penutulan tanong so Laylatul Isra wal Mi'raj sang kaya walay kadiyana. Na penutulan tanong na sugo so importante ron at tanto ang matas at tutulanon. Yung utamiyan ay sa Quran na Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Yung tuwa Subhanalladhi asra. Yang mana asra? Yang betul asra. Lagi betul kian gelem. Oh, kian gelem Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apun sekali yang si Isa maka agagawi. Lagi betul kian sunian sa Masjidil Aqsa. Oh. Lagi mutaknya sungai sa Masjidil Aqsa niya kalibu-libu talaga niya. Lagi tipitun sa Asra, Laylatul Isra. Lagi ayat betul sa Asra na kang gelem. Uli na Isra, Laylatul Isra kagagawi at min gelem. Yun isabab pa so Yaqub na inoron mini betul Isra. Israel. Loro ini betul Israel. Kata dia ayat paparangayan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paparangayan o Yaqub na diituday. Diinggulam. Isra. Na kaya mana niyan na sa mga Yahudi na katawan niran aso Yaqub na ayat din yan diituday. Na ayaw makna niya na ibadatun lillah. Ayaw makna niya na alin niya ditunay na simba si Allah Ta'ala. Lagi ito, yung ta na illallah. Tapi kasumbat so Isra abu illallah lagi ito kaya betul sa Israel. Wah, dia kasumbat ito. Sabab san Nagyan mo tabi pa nutul sa suratul Isra. Kenapa maginig nila tutulan niya sama ba? Oh. Nagyan mo tayo makna niyan na
niya sa Quran na subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Yang isa anuman na tuturungin sa Nabi, si isa maka. Isa diyan doon na si imiga sa Nabi, si ko ayam ana niya na ubay, atag, agyan mo to atoro. Apsiuman tan wigira di tano di gunay gadi. Agyan umigo sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, nasagyan ko ta pagalitan, akatuturugon agu kapakaano niya. Yang ano niya, nakanap manuba tuturugan, nakanap manuba manaw. Na miyatin, miyakataling mo masu Jibril agu su Mikail alaihi salatu wassalam. Iko Jibril alaihi salatu wassalam magay Muhammad na paginaw ka. Niya ka nung sulabi. Iko na Jibril na anto na uno ni ino karang bagataling mo. Natigil na iman to na inimbay ka kawala. Oh. Tama na invited. Inimbay ka kawala dala. Na iman to na sadang ka panakasong wala na iga ka. Kapalimpiwan na miska. Naminiga sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inupakira na kasyak kabataluhu na inupakira natin ang Nabi. Yito imi ikadua akia upak ati anu Nabi. Bago na ya upak ang suti anu Nabi na masa amaitos kanian asi matatagugo Halimatu Sa'diyah. Ino pakatian niya. Na ikadua kia upak akutian nung Nabi nagyang butuan Laylatul Isra wal Mi'raj. Naminigas so yung ano niyan na Nabi sallallahu alaihi wasallam na inupakiran na kinuweran sa mga tinainian, mga bagaian, mga puso iyan, hindi pamtaliran. Na inududo nila sa simsim sa suldutian yan na nagidumyunab sila sa baldi. Oh. Dinimpiwan nila. Na dinimpiwan nila sa mga tinainian na inarin sila nung tamang mga bagaian na kadi umaarin sila nung na piyaka kepa Jibril so tiyan niya na inipon niya muzimzim na piyaka kasi sa pakasan. Oh. Yun na nakapangupira na andinaglanan. Sipin na lang umasong Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayaw kung makapunto ko Rasul, ang iya normal kuman na lumita no, asunta no si ko kadnan, si sallallahu alaihi wasallam, kakita yung akong watay buli mo. Anang yung bayagin ngayon may ka na? Wala ka pa rin eh? Okay. Oh. Agi na mga toro, nilang kuno. Luminyo silang, muna so Jibril na tutulog ng Muhammad. Sama na ito na so Nabi na depan ya Imamul Anbiya. Agyan ko ito 27 sa Ikurajab, bago dunia matalino mapitulong ibu. Naroon minipantang, akia belo yung Nabi Habibullah. Ron minipantang, akia belo yung Nabi Imamul Anbiya. Ron minipantang, akini subuun sa api-pi ko inauswama. Ron minipantang, akini subuun sa api-pi ko mga ulama. Ron minipantang, akini subuun sa kapipi ko niya makalamag sa Quran na ayam niya kalala naroon minipang taga kinisubo na ko sambayan. Oh, kita 27 o Ramadan, Rajab. Ang ino na kumakaliusiran na tigong Nabi Jibril. Ang may kasunta sa, ano tayo ni sunti na sunta sa Masjidil Aqsa.
Tingin to na isungan ako sa Masjidil Aqsa. Natingin na gitu ni kaka-confirmian sa imam ko mga nabi. Kaso magatus agu 20 agu 4,000 nabi na nudu sila sa Masjidil Aqsa. Niyaweran. Nagusog 300 agu 10 agu 3 arason nanudu sila man. Kunayong kairan ka, pagima mang kairan ka dito ni proclamation na sa kay Imam Iran. Natin na ito na, pinalagataw o anto na unon, tinaan na service ka. Nagumingin sa kawalan sulabi, na tumitin din suburak. Aso burak na piyanutul sa kita, aya bubunian na bubu na manusia. Yung tabura na bubunya na bubu ng manusia. Oh, na ayap para siya na para sa bubu daw. Ayaw ulo niya na ulo aboy. Na ayam mga bumbulian. Na ayam mga anak niya na pala din diamond. Agi mo tabura. Lagi nila pa yung ano niya na may dayo labi at tatantakan niya na tanto amata igakuda. Natigo Jibril Rasulullah, tigo Jibril abura kanakat isu Muhammad na pakadaan lah. Ana di yang pakadaan. Hindi pa bedi tutso burak. Ina pakadaan lah. Ibu burak akan ko di pakadaan. Nadaan na ko na pemang ni. Ana pemang ni ina kono na pasad. Natigo Jibril ahi Muhammad na ano ko na pengingal kapasan. Natigo Muhammad ang tulong. Pero ang namitiro suburak. At igin ayaw mo pengingo ko Muhammad na iya kapag iyan rakan. Nasa kani belu yan niya na pagidaan niya mo surga. Bukoro na nang kapag apalaya sa kani servisya mo surga. Natigo na betigo Jibril. Aigid akaruhi Muhammad na tigay na imanto na ayad na serbisa kan ko surga naging ka na naburak. Nabiyag pa yung suburak na gunian na kaya tasong berapapakyan na gunian tanto pakandupaya naging yan. Napiya kapag ganyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nakagya din ko yung anak niya na lumantap suburak na adnang yan niya na di mananalo si isa tampar sa kawanan. Lagi mo di mananalo sa tampar sa kawanan, apatiluan niya so yung anak niya na Nabi. Dingil karakan hey Muhammad. Na dingil sa Muhammad famadaitu na tama sa miya lepas yan ng utak hindi patiluro. Nakagino ko malapas yan na dapang atin na miya nagyuman aad man na suara. Sa tampar sa diwang apong girohay Muhammad na dingil karakol manari. Kanap tirungor ka. Na ayas siyo o Nabi na tiya dinyan so papanta ayaw mana niya kasasanguran yan. Na dinyan din dingili. Pamagay ito na tama na tingin na yan pasak ng utang imananalo sa tampar sa diwang. Lagi tingin mo man pasak. Na ayaw mana niyan na gua kumabala kang goto amiya kata ite bugutaw. Alangon-langon na pamananangon na artis na inipagerti niya. Naputirap-kupay na ko niyan. Ayap yan utul sa kitab na ikumayong yan lang niyan. 5 niyan. Nadek ko din dinilihat yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagi tingin mo malpasakan na kaya hindi kami nimbiter niya Musul Jibril alaihi salatu wassalam. Lagi pa yung anak niya na mau mami aging niya palaw. Kenapa man puro palaw pamana asarami papangkat palaw lagi datara kayo upama ipapangkat manatara kayo. Oh. Ayat tingin mo makaw makamiron natin Jibril ubura at paliga, bebaba. Namiya ba sumura? Hindi ako makabubay sumura.
Natigi mo Muhammad at Paniba. Natumipat si Muhammad, natigi na sunat kasi din. Subay kasi din sa dura kata sunat. Tiginin mo ko si sunat. Natigi na sunat kasi dia di pelupasa. Lagi supi peserta no Maryam sa kining buatannya ko Isa. Alaihi salatu wassalam. Natigi di pelupasa. Dia mo na sumber. Nami sumber mo sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagi pa yung ano niya na makasembengon na miyagdap manguburak na rumia yung sirama. Nasa kalalang tapiran, nang yung mera na palaw, natigil manguburak babakasama na palaw. Nang yung suburak, agi ako makabubay, natigil Muhammad ito paniba, natumipad. Natigil na sunat ka, tigil na inokob sunat. Tinadingin ni Pilipasa kagi isu Jabal Tur, adimitere ano Musa. Abu Subhanahu wa ta'ala. Namisyon ba yung sa sunat? Ngayon mga sunay na sunat, namin imbiter iko Jibril. Tigil na kay Jibril. Ando na ipag-isir ka. Ina doon na ipag-isir ka na tigil na. Lagi tigil mo pelargata. Ang napiterura ka sa tampar sa kawalan. Tigil na ba duminingin? Tigil na ba? Tigil na dito sa mga Yahudi. Wa tigil na duminingin na ka, nasa lawa na umata ka na pala pembelu ya Yahudi. Pa mga duminingin ka. Ayo, malili ka na dingin. Natigil na tumiyalurakan sa tampar sa diwang. Natigin ang tunoto. Natigin na dito at Jibril sa mga Kristiyan, mga Nasrani, asuminin ba sila sa karos? Wat tigin na duminingil ka na lang na umata ka na pala tumbali ang Kristiyan. Di mo Allah ta'ala kalendingil sa Nabi. Nakagip pa na tingin Jibril ko yung ano nila to marusta na adnam niya na ka na bubutaw. At ito matain. Ipumayaw niya na. Lima niya. Tina to na bang katintangan, tingin na do. Natingin na tintangan na ka na dito sa dunia. Nalangwan na umat ka. Napalapalisan ka dunia. Na miya nakasunabi na niya makalaika ginawa na inuboyan o Jibril sa buti nga na Panginoon. Bebas sa unang gatas, ang bebas sa unang apakabargo. Inatunay nila, tingin na pamili ko na tunay Panginoon ako. Oo. Natatantangan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na niya pili sugatas. Na ininom yan sugatas. Oh, na doon yan inumaso, arak. Na doon yan langan na ka, makaloko. Kayo nung mamaranaw. Oh. Lagi, sa katanong yan, ito ang mga pulunanan, tigilan na may wala, tigilan ng buta mo siya. Ha? Na makaloko mo. Tigo Jibril lang nga natin, na di, okay nyo to. Kinalangan na nga, naukid nito. Nakinong mga malaikat na hindi kaswiran. Tigil na ito no kapay inuman. Natigil na dito na isaw na araw. Na upama kaya maanan yan na ayang ay ninom. Nadib na suldi ko Islam kung mga mata. Nagitigil na ininom ka na butas. Na sumangaw mata ka na suldi ko Islam. Ha? Ugi dat tigin na inuwa ka rin ito bila nga kaulingan ako ito na langwa na umata ka na paletaw ko sugo. Nakagit tigin abang ka dun yakalukan na kubagi sumangaw mata ka aso sabi na paletaw ko na ka. Ano tigin ako ang alam beruman ang ito tigin na di niya kakasi ko pakasal niya. Ito ba ito? Namiyara tak ginawa niyan. Namiyara kita sila, dagyan mo taburak.
Nakagya ko makaw masira nga Masjidil Aqsa. Naso, ema na niyan na diserto na lagi pinintalan sa maputi. Amiyak kadda lang mga malaikata, inalawiran sa nabi. Inalawiran. Pala rin, so kung kita ng burak, kaya niya ba sa burak? Nalamyan ako ba sa burak, ako rin alay ko doon. Naging FC doon niya lagi ang kaya diserto na pala rin mga malaikat, naliditar sa maputi. Apsilang nilang sa nabi. Aayas sa lamiran ko nabi na, Assalamu alayka ya awal wa ya akhir wa ya hasyir. Tumatantang sunabi. Ina Jibril at tulungan naging salamiran. Tina amingat amitan na ng pag-istorya. Amitan na ng pag-istorya. Namiyano pasiran sa mga malaikat na kagir kumawairan ang Masjidil Aqsa na tumipad ko kuda. So Nabi sallallahu alaihi wasallam nakali ko makatupad ko kuda natin nasuldikan ko kay tao Masjidil Aqsa di ba na nalitiduan ni man nasirong yan nasulid natitudin ko madak na tao ayam ananian na si Sa'saw amia baka taitay ng mga mama na aluminyo tina Jibril ang tanong lang kayo mga jiwa na tinaginan so magatos ang 24 nabi. Ang 300 ang 10 arason. Kunayaw nairan. Adisiran makapsumbayang. Ananayong kairang kaskay maguguliya imamiran. Yuti kaya bigyan niya na imang mga nabi. Nasumyunod, sabi din niya sa Musa, sa Ibrahim, sa Isa, sa mga Adam, sa Noah, sa Idris, sa Jacob, na ang mga nabi na palinin kaya managin. Napiyagi mamaniyan sila. Nagyo kapag maging mamaniyan sila, nalaman ko pa kawelkaman, nagyo utang mga nabi, punggiraw sila na, Assalamu alayka ya awwal wa ya akhir wa ya hasyir. Ay, ini salam mo mga nabi, na lagi salam o mga malaikat. Nanomin yung sunabi kapag kaganoon o kadita nung mirabay sa langit. Kagi kumakal yung sunabi, dali sila ni mag-history ang si Jibril. Ina Jibril. Ato na din ko ito inisalam rak ng mga malaikat. Nago inisalam rak ng mga nabi. Tingin na salam mo ito exclusive ka. Alang wano mga nabi na dikiran ito kapagay salam. Lang wala mga rason na dikiran ito kapagay bagiran salaman. Asir kabuto kapagay isalam. Sir kabuto. Espesyal na kabuto. Natingin ito na si mana ang buto salamiran. Assalamu alayka ya awal wa ya akhir wa ya hasyir. Ito si mana ito. Natingin na epituriran na so kalilintad na siya kaapagum paganay. So kalilintad na siya kaapmurig po. Ayam analyan na murig puri. So kalilintad na siya kaapay timuk kumadang lataw. Tinatuloy maalam suto. Ino ya silang lakan na pagum paganay ang murig puri na timuk kumadang lataw. Ino dito sila manlakan. Natigin adin lawan ayap pagum pagane adin na manusia na saka. Asama na nabi pagum pagane adin. Kainanin so Adam na si ikinwa ko sindong Muhammad. Rolibat. Ako ni tanda sa suwayang maananian na Adam na inadin na si ilibat o Muhammad. Ako ni tanda. Naso Adam na si Pimbualan Wars. Si Pimbualan Wars so Muhammad. Nakdiyan ko tadi kapang bali ko Adam. Si Wars, aniya ka sobra 80 rang na dinipun ni. Nadipun na yan so Adam, kadimbalan. Okay,
na aya dikurisyon ng arsay sa suraton na la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Na di ba na doon? Okay, na aya dikurisyon sa surga na la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Medyo dekat tarun jo Muhammad na di mo ilan doon. Ito yung mga dalil sa niyo na sa Muhammad. Ha? Tingnan ko lang pa natin mo ito sa kalilintan na sinarap pulimpusa. Natingin niya naman ito. Nakaginisan namin ang kas kay pagong-pagunay. Naskap manimuri-puri ka. So lang man ang mga nabi nas kay pinakalas na. Sa kanya pinakamuri-puri. Nagunaw pinakalas na kulang man ang mga nabi. Nagulang man ang mga rason. Natingin na ito lagi mo ito. Assalamu alaikum ya Hasir. Ini salam iranak na sa kanitimu kumadaglalataw. Natingin na ini salam markautong amakatindig so alungan amawi na di nagkapakay aba pagpunis o kapanimbang ako aman na di kapakay aba pagpunis o kapamagitong ako aman na di kapakay pagpunan so kapangingisi kumadaglalataw sa taman sa di ka makatindig. Tama na di ka mawiyag. Nadi di pa kaya pagpunan ng programa sa anuman na amawi. Pumili mo malaikat ito sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa مقاما محمودا. Aya aping bulan adar kau Nabi na maqaman mahmuda darpa abarabentuga. Ino to bitui sa abarabentuga na api sudar kau Nabi na spesial akyang bulir Allah Ta'ala. Oh, na di sila nimbitir ayaw gusto Jibril. Tingin na Jibril. Ano tayo ni sumukman? Tingin na sudah sawa. Sudah sa langit. Oh. Natingin na kami sudah sa langit. Ano na pulayog ako. Nakagi suburak. Na ayabu akia sirbisiwan yan na ipunsa maka na tangan sa Masjidil Aqsa ugi na suasum sa langit lagi yung tersubura. Ha? Yung tersubura. Na iman to tingin na sumta sa langit. Natigong nabi ito na palayo ta. Pagawin na ako nga. Tingin na di, kilala ko. Kalala ko nga, wala Ta'ala. Anak teman-teman, kantingan itu yang kita kapilalagan mga di. Nagua kay Milawit, Sotwa, Magiruro. Ami ko kunig sila lang Sotwa. Atau dia tu ni besar bermutatwa kena gitu sa Mi'raj. Ini gitu sa Lailatul Isra wal Mi'raj. Gitu Mi'raj, ya Mi'raj na imutatwa. Ayah pende po ano napalin mga mundia. Tingnan to nini, tingnan tuwak ka. Balik ka sa langit. Kenapa ka palayo? Pagkasunggaw Allah Ta'ala sa langit, nadikan niyang pagyawilan. Nadikan niyang pakapagdaan. Apakasungkan niya sa langit, napakalalagdan niya. Bikudratillahi wa adamatihi na sabab ko kapagagagawa Allah na tumiwag sunabi. Uway, tuminindig sunabi. Agi ako tumindig sunabi. Sundin ko to kapag buong kamu ako lagi Luis Keleritora. Siko mga kuwana. Oh. Nene gatin di. Nabuwa kipila ni Suator. Untugan niya. Ya Muhammad, ya Nabi Allah, ya Nabi Allah. Dito Suator.
Tigo Muhammad dan Jibril ato emitero, berpagunot, tigo na di. Isinga. Tigo Nabi ato rin ang emitero, tigin adna kagi tigin sa kapinewang asangka na natuwa. Nasigara kang YouTube, na napurmang ni Ibura. Tigo Nabi yung tunipin na kanating nakagim yung tulgara ka na, bakul ka mapamang ni, asakan din yung tubig ka usoga. Kami yung tulgara mo. Natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam Jibril, na iman to naging kay ato, naging niduduk iya ka ng usoga. Yan yung tulad mo surga. Nasunod kaya gilong niya naging yung tulad mo surga na huwag imibay ang sotor. Nataman dun iman to na din makatana. Atau ito. Yaman na yan na magigirong na atau ito. Di mo ito pakatan. Sa kaya napagirong siya mga Yahudi na lebon yan ulaos. Ha? Yabaya. At imiyabaya segura kaaya service ng Nabi. Nabi yabaya suator kaaya untuk ng Nabi. Nasa katabi ni kumayabaya sa katabi ni umat ito. Ano ba ito? Mana niya natumiwa ka dun. Lalo pa natin niya kung ako gita langit. Giti bito sa sama ula izza ang ngaran niya. Kaya pag niya langit, eh betul na sama ul izza. Tumiya gutok sa Jibril. Ang mata gutok, ito mga security sa langit, ang kauno na yan, Yesud. Yan nasa kanto Jibril. Yan na tayo paliga. Yan na sa Muhammad. Kaya nakaan. Agya kung kalakaan, nasa miyol dun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ang lagi dumiya kalalag na yun. O ka, siko sa lapis sa langit. Ayakala dunia na lagi dula dia, na ayakala ang kotwa ikadula, lapis sa siyong manera na lagi dikalaw talam. Wah, yakaw na dula di dunia. Natigo Jibril, lalo na ako kung mga ketemu. Sama na ito, nagkita nila ni kapagkasyon na kalabo tulong doon kagagawi. Oh. Na mindel ako sa Nabi, na siya gada niya doa di indela ka di imbiti na iso Yahya ang sa Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Apa na ito kahudan? Nasisira ko makadimo pag niya langit. Ha? So kaya kira nung Nabi katingin na man antuma ang taakano tingin na sa kaso Yahya Yesu Nabi Isa. Nakagaya ko pakagawin tanong to. At may bichirang ikadua langit. May raros wayang ananiyan na Zakaria alaihi salatu wassalam. Niyaw masumiyong sa ikatalo, sumiyong sa ikapat, niyaw manero sa Nabi Idris. Sumiyong sa ikalima, niyaw manero sa ananiyan na Harun. Sumiyong sa ikanam, niyaw manero sa Nabi Musa. Sumiyong sa ikapito, niyaw manero na muntol sa Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kenapa makin gini tutulang ni? Ang ini na kumakong maso Nabi, sige kapito, natumiran silan ko ikawan wa illi. Yan ko to wa illi. Ay mana yan na ikawan wa bitul sa illi. Ni ano yan sa Quran yung ito, wa ma adraka ma illiyun. Yung ta illi. Nasulango-lango ng mga alim ang yamate na rosira ni transfer. Oh. Lagi kung ano pa sila sa ildi na tumiyari sa Jibril. Igo na biya inungin ito. Natingin na tapos ka doon. Igo na biya pa man na biya pagunot. Igo na biya. Nagyan kanan asulda na ka. Nagyan na ni ipsuda di ko sidratul muntaha. Na di ka pag-iwa ko saan makadapo, ayaw mo pagkadapo sa naspa. So kada po ako na tingong Jibril na dasal ni Rampay.
So lamo ang mga nabi ang mga rasul na di sila sa pagkakada po. Ayaw mo pagkada po sa naskah. Sana invite ka, invitation. Ada tingin na di upo ka man, tingin na di. Ayaw minibay talaga na suwang talaga. Natingin na ito na di pagkita mo, natingin niya pagkita na ka na, ay apay taw niyan na 70,000 apay taw at pagkita na. Ada ko tapay taw, ay pagkita na ka na 70,000 apay taw. Lakaan niya na yan. Natural sa kanila ko ikadua, paitaw. Nakalakaan niya ba? Nayaman ako ba niya na next sa paitaw. Nayaman ako na paitaw na 70,000. Palid na security ro. Tingnan naman ni dua paitaw. Bagara niya, tingin na di, kauman ni dua paitaw na ayaw pagdatan yan na 500 ragun ay planakoro. Ino sa mga Yahudi naliran para ti aso nabi at tatwa miyang mga tas ugin na dong yan akaw Aisha na miya kakasoy sa dunia na dapat pagdungi sa subo. Namiyo kiton sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagi akong bakaw kiton sa Nabi napakaganda sa miya ko madin ko ika 70,000. Bakit tapakang taluro din no? Na, lagi akong makaumaro, iya buto ko labi, di perlu ka ano security. Kapuri nga na, lakaan ako ito, Sidratul Muntaha. O ka makakuha na, wala no presidente ang yung sudin na ropa. Rosin ang bitir ay ang usama. Tingin na taon ulit, tingin na sa akin sa Muhammad, apya kisungwan ukadnan ulanguan ukad. Nanika ano malaikat. Yung kalakaan niya na sumiyod yung Nabi o Sidratul Muntaha. Lagi ako makasunod na sabag sa ayang yegay niya na derpa aayat kider pa unaswamba. Kanabadar pa a presidente, nakanabadar pa a king, nakanabadar pa ang mga alikan dito sa dunia, kaaya kider pa un na sumiyad dun ko langit ang sulupa. Namiyad dun ko langwan ng malaikat, namiyad dun ko langwan ng mga kaadi, abitun sa Rabbul Alamin. Alam niya siya. So, mata niya na may istidi. Nasa puso yan na may istidi. Nasa puso yan na may kabunubunuran ugay na danyan ng makana. Na makana o puso yan so bunta no Sidratul Muntaha. Nasa mata niya na may istidi. Ada makana o una mata niyan. So, kapi buntan o Sidratul Muntaha. Lagi ako makatanong. Ang makatatangkang na miya kandira wa at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. So, at-tahiyyatu may tumala at pamamagayan. Was-salawatu nagumay tumala alimo. Wat-tayyibatu nagumay tumala akamapian lillah na palagpalid na nanaraku Allah. Ayaw mga girawa, makapasad yung Nabi yung girawa, at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. Nanagya pa akong mabut-tayyibat na simpag wallah ang miniraw sa Allah. Assalamu alayka ya ayyuhan nabi. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya kawil kami yan sa Nabi. Ay tama na kada to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayat kada to inibigay ng Allah na ayat taritib na basta asul ka walay nas kay sila mo ugay na sunabi na makasalam kaya siya lang mo Allah Ta'ala
Nani mana kita kada tu ini biru Allah. Assalamu alayka ya ayyuhan nabi. So kalilintan nasir kahai nabi. Nagu raka so kalilintan na raka so kabarakat na raka so lino. Lagi uman gu nabi nakalabon niya kapi alinaw niyan. Kaya saktan. Ikerata ginaw niya. Ay kaya kerata ginaw nabi. Nakagisyala mo Allah. Na ini salam niya nun na mufrad. Ay maana mufrad na singular. Ako minirawa. So kalilintan na sir kagay nabi. Na duto kaswatan ng nabi. Kakagi ayaw siya lang wallah na sulabi. Na detanulun mapad. Na doon mapad sa mga sahaba. Nakagi tumutulong si Rasulullah kadataru di miyarata ginawa niyan. Kakagi ay salam wallah. Na yung ano niyan na para buko Muhammad. Na inilahaman wallah. Inimitiyaray wallah sa puso Muhammad. Muhammad na sa kabayakan yung atirwa. Na sumyumpat sa Nabi. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Na piya sumpah-sumpah ito. Kaya utapitir o Nabi. At-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. Na ini sumpah ito na kaya simbag wallah. Assalamu alayka ya ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Nah, ini sumpah ito sa kaya kitir o wallah. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Lagi tidak melalui at-tahiyyat tanah si masjid sampai yang. Atanya tolong dia mana dia biar diterun Allah. Hei Muhammad ayat terun mana antum ikabayaka. Na ayat Peter Nabi. Na assalamu alayna. So kalilintan na sirak na mo sa mga sahaba mo. Wa ala ibadillahi salihin na mo so kalilintan na pedumpan sulaman ng mga umatakan. Na inaprobo ito Allah. At yung pagkapanalan salam Allah na miyak pedum sa mga atag alam baka batu-batu. Ama pajagi utawa ala ibadillahi as-salihin aupung kang beloy amar atong salihah. Ama panikasagi utawa ala ibadillahi salihin. Upung kang beloy amar atong salihah. Bayi abilang ataw. Bayi ang magagama na automatika pedikas ang kutuasya ng wala ko sidratul muntaha. Tama nila pedikan ko salam wallah. Kagi pun dinai ko masalam wallah. Ama kaapruban lagi muta assalamu alayna. Lagi kan girawa. Ayam alam yan na asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kaaliman juto kaaya ibibikulit ro na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tingin na ta'al bina atau ta'al hina ya Nabi Allah. Hey Nabi Allah nataruskan. Kaya siwa Nabi. Nakanya ayah pagukitan niya. Ayah kitas niya nalalan. Nalalan na Tuhan. Nalalan na deto. Napakapot ang gino iso sidratul muntaha na ayah idudumpaso na rago. Na idudumpaso na paano na api aso Nabi na din na describe anto na idudumpaso. Awalnya itu derpau tu Allah Taala. Nah ya siwa yang napi yang dia susah dia. Oh, Rasul itu. Nabi akan bisa suara. Ahai Nabi wallah. Atau lagi nasul na tingin na pengende ang gusto sandala kan kapag kita ko. Natingin na dengan pagende. Kasokap kebubay ekor ka na taman ko talumpa ka na kebubay ang utol. Dan yang mana kaya kana ay araw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada dia pang ini yung kitian. Lagi ko mako masih kumaripo nga kayo. Si ko sidra, ino bitu sa sidra. Sidratul muntaha. Nabi yung tujuh Nabi. Lagi ko mundod na isa tutulan ng mga ulama na miyakap pinod suwagan yan sa kawanan na ay sa inip maano ng mga ulama na riyag na barukan wallah. Ay, inimbiti ano to. Di na pedira ng suwama inimbiti ay. Di na baru malaikat. Siram. Fistu. Ha?
Namanya Giron Sunabi. Yang Giron naman yan. Nagunia naman nag-iswalla amitir, ugin na din niya kayo na iswalla. Aaya piano tulo nabi na swalla na aya kakila ya kutihe yang yan na amay kabangkit. Amay kabangkit. Asulitin ako sa lugar naman pa nakamay na isang tingayawan. Ito na kabayayo, apalaya ka nung makailay. Sino Allah? Kabayayo. Allahu Akbar Allah. Pagang niya manigyan na surah na appointment, in-appoint to Allah. Sa lirang panakambitiyan ay na in-appoint yan dun. At na ya Nabiya Muhammad, ittakhaztuka habiban kama ittakhaztu Ibrahim khalila. Iman to tingin na kagyan niya katani mo mga? Na pag-appoint, tanakan siya ka. Habibi yan. Ito. Mga Arab na iktibir ang mga karumira na talo. Hayati, Abu Jannati, Abu Habibi. Iktibir ang mga karumira. Adna hayati, adna jannati, adna habibi. Kaya tingin Muhammad na imam to na kinuwakus ka habibi yan. Sa naging kaya kuha ko kuha makadat wa Ibrahim Khalili. Ay mga Khalili na best friend. Best friend. Na ayam na habibi na lablab. Ayam na habibi na unga puso na tigayaw mata. So best friend na si Ipmagay, si Anan, pag-usara ko, tingin ka minsan, tingin ka makadua, tingin ka makatalo, tingin ka sa opisina, tingin ka sa kandagal, best friend ka. Okay, naigira karumang ka, nakalabag best friend ka, habibi ka usa ka. Ang kayo, nakagya pinakamarani ko puso ka na sa karumang ka. Naaya inibitu wala gutala ko rason na habibi. Habibi ni talong yan o. Miyaw mikiyaw manan nakagigiro po sa Nabi. La ilaha illallah. Ino pinakamarami ko po sa uka. Naso karumang ka. Nakagi siina ka narong puun. Nasuwama ka narong puun. Ugid naso karumang. Nakayakaran niyang ko puso. Nadamay sa kapugad. Aki ang yun mo na pinakamarami na ganyan. Karumang. Ino to? Nasuida ka, aguswama ka, nagusuma ka pagaring ka, nading ka nagkarawan tero, so di nga dito nung ikarumang. Kapag pangurdiran kasi karumang, nasina ka, usema ka, di sila nga pangurdiran. Si karumang ka nalawan na sinta, nadingon ni pamaninta, ugin nading ka karawan mamaninta, iinaka na usema ka. Nakure kayo din. May tatay ka na rin kayo, may matuwati na kao. Miyamin tol kao. Kaya sukara ka. Ugay, naging kota pugisar na kaabasa. Kay karumang ka, nadi ka kung sa pinaka-usya ka. Nakure kayo, di? Pinaka-maranir ka sukara mo. Matuwati niya naman na nakatawa na kayo nuwakan sa kapag-isawin. Tingin na ino to, ya Allah. Na tingin na imbagaya ka kasubun si usurga. Imbagaya ka kasubun si usurga. Agyang kayagun si usurga. Napakipembala na karkano kasumya pasadiyo adinyo di kam temat sa Quran. Nagumya pasadiyo adinyo di kapanasbik. Namya pasadiyo kung mga puasa niyo. Namya pasadiyo kung mga naikadiyo.
na miyapasanyo kung mga omeranyo, na mga naamaliw miyapasanyo na mimberi surga, na iman to na sugunsi o surga yun, na iman to na imbugay ka. Wah, tingin ya Allah ang tunong tuwagunsi na tingin na sambayang. Sambayang. Asal sa tao, asembayang na miyakwan yan sugunsi. Nasataw adib sembayang na diagunsi yan. Apya di kala amiyata mataka Quran, naupun dia sembayang na diagunsi ka. Apya di kala amya, kaya pamuasa, ano ka puasa sunat, ka puasa paliugat, na udah sembayang ka na diagunsi ka. Natigin na ya Allah ang tulog tuwagunsi. Natigin asiko salungan, na maka 50 kano makasimbayang 50 waktu. Ito na, terima na kayo tigil na tiyarima kan. So kaya tarimaan niya nung natigil na niya pasal. Gugugan dyan niya. Niya ba? Ay niya pa kung masiko'y kapito lapis siya din yung Ibrahim natigil na ako kulay. Dinaway ama dito, namiya ba si ikoy ka ng lapis, miyaw man yan ng sumusa. Muntong. Tinumusa ni Muhammad, wasi ka na rin. Ino man yung pag-isumuy. Yan. Ino tiga na sumusa na bildi-bildi maranaw. Ang nakapasa-pasa yung kapangaman. Ha? Oo. Ino man yung sumuy. Hindi na inipaliugat yan rakan na gusto mga umatakan sa 50 awak. Igumusa apiraw to. Tina 50 awak to. Kasi kami. Mga nadagan mo to. Nakaroon na ako na. Tina, baka hindi kaya. Ako na ka. Tina ngayon. Tina upun ayamit taros ng kanan na 50 awak to. Napanay din pagkanaraka sa umata ka. Tino magtirwa. Tiga bisa to ng kay mga umata ka. Tina yung mga umata ka na din na unaaniran sa dunia at manusia. Abukulong. Ang punita o saan ka na 50 na ibutuli sila langon makanaraka. At hindi ko gagaling na yun na so tigi basit sa lima matano di gunak sumbo yang atang ya 50. Okay. Qad qamatis salatu qad qamatis salam Allahu akbar la ilaha illallah. Kapag imam sa imam nanti di kapasir lang ng imam, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Napilok na sa bilang, Qad qamatis salatu, sumpat-sumpat ka, 50 na. Hitan ke. Dia nak akan degan. Dia nak kapanin dia, 50 na. Kaya bularan sa Muhammad. Dinawaya ni, pakilubot tamu. Oh. Nasong yung oro, na mimo dia 45, tigo mo sa lebetakapan, mimo dia 40, tigo mo sa lebetakapan, mimo dia taman sa mimo dia 10 waktu, tigo mo sa na, ina 10 ari na biya kaya tanto Amerika, adi, lebetakapan, mana pada 10 alam, tigina sa 10 ari, tinaway, kugulang na sa mga umat, kugulang. Yan ang magalang ito. Oh. Yan yung katubi. Ako malikot mga kasi ko sidratul muntaha. Dia akan sa suara. Muhammad di kasi inju. Kurasay ka. Yan yung kasusapo na 5. Oh. 5. Ada tinaway ya Allah. Yan yung mga tiligod niyo mapumayili niya malumusap. Natigyan na ito noon, tigil na 5. Nagpatiga! Tigil na sa kabog.